Raymond. Sino na how? Ex nako. Jude? Felix. Felix. Amo gabi eh. Dito naman mo sa boarding house. Kamo mo ay siyempre sa naghapon. Siyempre. Shoot! Ano ka round? Oy, round ka dyan. Nagsimula lang yung ng basketball, no? Basketball ka, ha? Self-awareness. Are you aware that youth are late and distracting the class? That question doesn't have to be answered in words. That means let me help make you aware of yourselves. Are you aware that your hair is quite distracting to many of us? It seems that you don't have any idea what a comb is about. Are you too aware that your cleavages are sticking out in the front? Call me old-fashioned, but that's what attracts or distracts people's attention. Our society is still not ready for this trend. If you really want their attention, you should know first their possible reaction and how you handle yourself. Basta pa imong lawas, oh. Ito bagi. Ay, Hoy! Alino! Kaibaw mong di ni ditanan direk! Saya sudah naturun day. Ay bawa na jud ka, hindi ka mamahal. Kani ako nang ipa-reserve lang, balik ko na unsa. Wala, naara ko'y gibilin. Wala day kay isa. Kuan pa karong Wednesday. Pagdot ko ay po yung tarong kuan na. Ang Sabado sa Pangaw ni Bernay. Sa ba na to? 30. Hala, good. Ay, di ba ang kuan ka ng road? Kita ra ko. Dalha sila, Felix. Kaya na to'y tricycle. Wala sa ako, kaya na pa ko isa. Okay.
nagkuhaon na. Anak. Nawa, napunta ko cellphone. Oy, saba. Pila na kayo. Daghan na ba? Sintos pagkakuan. Motor. Sintos ka. Recap. Auto. Sa dusa buntag, ikaw naglakaw-lakaw sa kalsada. Ang mga irupog syukoy, nagsiga ang mata. Busy kami yun. Buwan sila sa baho ng balayo. Pagkawas kayo po sa ng balaya. Ay, magsabaho sila. Saan ba yan ang gawa?